4.7 IFM. Report! Umabot sa higit 744,430 ang naitalang bilang ng mga turistang bumibisita o bumisita sa bayan ng Bulinaw, Pangasinan noong 2024. Ayon sa datos na inilabas ng Bulinaw Tourism and Information Office, nasa 511,846 ang kabuang day tourist, habang nasa 232,584 naman sa overnight tourist noong nakaraang taon. Mas mataas umano ito kumpara sa naitalang bilang noong nakaraang taon ayon sa tanggapan. Sa nasabing bilang, nasa 21,007 ang banyagang bumisita sa lugar. Ilan lamang sa mga dinarayo sa lugar ay ang Bulinaw Falls, Balingasay River, Cape Bulinaw Lighthouse, Patar White Beach, Bulinaw Caves, Camp Poor at River Village. Patuloy ang panghihikayat ng Bulinaw Tourism and Information Office na bisitahin ang kanilang mga pangunahing pook pasyalan upang patuloy na matulungan ang mga residente sa lugar na nabigyan ng trabaho at mapagkakakitaan. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.